guys! Welcome to my YouTube channel. So, ngayon guys, nakabili ako ng popcorn. Ito siya, oh. Kaso lang, lutuin siya sa microwave. Kasi wala sila isang klaseng popcorn na nasa pack. So, ito, try natin to guys. Buksan natin. First time ko din ito makagamit. Ito, oh. Sa Costco to nila daw binili. So, mura lang to siya guys. Isang pack 20 inti. Mga 34 pesos sa akin. 35. Ayun. So, ganito yung itsura niya guys. So, ito yung plastic niya. And then, ngayon, ito na siya guys. So, ayan. So, hindi natin buksan. So may nakasulat dito English. Pick this end up and open here. Hot air and oil convent from bag. So, ayan. So, para ba to? So, lagay natin to sa microwave guys na ganyan siya. Please pick this end up. Pick this end up and open here. So, open ba to? Hindi siguro open na. Ayan ba to? Paano ba to? Hindi ako marunong guys ah. Ayan. So, try natin. Ay, ito pala may instruction. Para basahin muna natin ang instruction guys. Kasi first time ko din to gamitin. So, ayan siya. So, sabi dito, wala ako eyeglasses. Hindi ako makakita. Do not, ano yun? Do not use popcorn button. So, saglit kunin ko lang yung eyeglasses ko, guys. So, ito, basahin natin yung instruction, guys. So, number 1, children should not prepare or handle. Do not use popcorn button. Please unfold it back, this side up in center of microwave. Set cooking time for 1 minute or 40 seconds. Oh, do not leave microwave unattended. Listen carefully and stop microwave when popping shows to 1 to 2 seconds between pops. If you may unpop kernel, you may need to increase cooking time but avoid scorching product. Open bag carefully and away from face. Open bag by folding designated top comes on before eating or content. Oh. So, ang instruction, do not use popcorn button. Place unfolded bag. This is up in center. Okay. This is up in the center. Ayun. Time for 1 minute or 45 seconds. Okay. Sit natin, guys. Microwave popcorn. Do not handle bag design. Okay. So, ganyan lang siya, guys. Ayan. Tapos, isit natin yung microwave ng 45 seconds. Sige, tara. So, ito yung microwave, guys. And then, lagay ko siya yung popcorn na ganyan lang siya. Lagay na. Huwag ko siguro muna. Sobrang haba. Ubos na siya. So, tingnan natin muna, guys. Kung marami pa siya, buksan natin. So, ito na siya, guys. Oh, so, dandanan yung buksan. Kasi mainit siya. Mainit. Mainit. Tingnan natin. Mainit. Oh my gosh. Mainit. So, dandanan. So, ayan siya, guys. Ay, mainit. Talaga, mainit. So, ayan na siya, guys. Ayan. Ayan siya, guys. Oh. So, ayan na siya, guys. Ay! Nawala! So, ayan. Magkuha ako plato. Sarap. Kuha muna ako plato.
transfer ko siya dito guys sa plato. Oh, dito na ako guys. So, transfer ko siya sa plato guys. Ay, hindi niyo makita. Pababain ko yung camera. Ayan siya. So, ito na yung popcorn. Niluto sa microwave. So, ayan siya guys. Oh, medyo nasunog. So, ayan siya guys. So, ang sarap-sarap. Sarap. Sarap guys. Ulan natin lahat. So, ayan guys. So, ayan. Sarap guys. Sarap. Haglat mo kain ako. Hi guys! So, naluto ko na sa microwave. May isa pa ako, oh. Wow, nabasa. Ice kasi yung yung pitsil ko. So, tubig na lang yung pantulak, guys. Wala soft drinks. Kain po tayo. Sarap. Nasunod pala, bilhan ko ng cheese. Cheese powder. Nabasa yung damit ko. Sarap guys. Dami ba ako? So, dapat pala. Dapat pala 3 minutes. 60 seconds, hindi siya maano. Bakit nilagay ko na ng 60 seconds? 45 minutes. 45 seconds ba? Hindi siya naluto. Kailangan pala 3 seconds. 3 minutes. 60 seconds. Bakit hindi naluto? Sarap. Ang pagkasalty niya guys is lang, tamang-tama lang. Sa sunod bumili ako ng Sarap. Kaso lang sa Pilipinas, wala naman microwave. Butter pala to. Made in whole corn. Gluten rice. Isa pa ako. Sarap. Umitim ako dyan Kasunod, bili ako ng soft drinks. May natira siyang konting konti lang naman. Ang hindi na nilaluto. Parang bata lang din, no? Ito, Aya. Ito hindi siya na naluto. Kalahati. Ang sarap na guys. Garang. Bubo ko nga. Ang hindi naluto is 5 piraso lang guys. Ay, ilan ba? Okay. Ang piraso hindi naluto. Grabe, hindi super liit pala ito naman. Ang piraso hindi naluto. Ayan pala itsura niya guys, oh. Nakakaibang corn. Ayan.
Magbalik bata ako kay Sue, di ba? Tapos, laki din tubo nito, oh. So guys, kung magnegosyo ka ng popcorn pala, malaking tubuin din to, ha. Tapos tag lima-lima ang pack. Diba? Maghanap nga ako ng ano. Popcorn, machine popcorn ba? Ang sarap. So, maubos ko talaga to guys, oh. Sarap. Maubos ko to guys. Ano? Kunti na lang guys, maubos ko na. Nagbalik bata. Busog na ako guys. Kunti na natira. So that is for today guys. Thank you for watching. God bless you all and keep safe everyone. Bye!